natin, ating beloved Children's Choir. Dito na kayo at amin kayong gustong makita sa harapan para maintindihan ninyo yung mga bata doon sa right of way, mga beloved mother, mga tatay. Tulungan mo silang tawagin dito tayo sa harapan. Makinig tayong lahat maminamahal sa ating Ibanghilyo ng Kaligtasan na ihanda na malapit sa atin. Tayo pong lahat ay tumayo. Tayo pong lahat ay tumayo pang magbigay galang salita ng Diyos. Dahil ating pinagpalang mangaral. Narito pa ating beloved preacher, Brother Jobin Pereira. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Lahat po'y pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tayo natin dumalayin mo, minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos, sa mabanal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat po sa kalakasan at taglay po namin sa mga oras at buhay nagmumula sa iyo. Sa mga katong binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw at malapayang pamulat. Sa pandalangin ng aming igiligalat, minamalabang lista, World Estrada, Almeida, ay po maminamal na mamanggagawa. Humingi kami kapatawaran sa mga kami sumbuhan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat sa Panginoon. Huwag mo na matig namin kung pagkasala ng puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalay mo kami natin sa pangalan ng mga salita. Lagi sa aming salita, patamang langkod sa gana aking mula magagawa. Basahan lamang, aligabok lamang. Ako sa harapan, ngunit gamitin mo ang dalawang papapalang espiritual sa ipong mga aming kapit sa dako ito. Pagpalay mo kami sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang, gawa ng kaaway, gawa ng antok kasahot in Jesus' mighty name. Kasahot in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat nagising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Glory to God. Amen. At tayo na po'y makaupo at bago po lahat sa kapintulutan ng ating pong beloved preacher. Kumabad sa magandang hapon sa ating pong mga minamal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Maging sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, kayo po aming pong welcome. Patuloy lamang po kayo at tiyak kayo po lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. We give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida, also with teachings ng ating pong beloved Pastor Lina Kumon Almeida. At binabati rin po natin ng magandang hapon ating mga beloved workers, ating mga beloved elders who are with us today, ang ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Minsanan pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanay, mama, lola. Amen. At maging sa mga hindi man naging biological mother, ngunit may mga inaalagaan, nagpapakananay sa kanila pong pamilya, mga minamahal, ay kayo po'y aming pong binabati ng Happy Mother's Day. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At kunin na po natin ang ating pong mga Biblia at ang ating pong mga banal na banal na kasulatan, maging sa ating mga beloved notes, mga minamahal, at ating itala yung ating pong pag-aaralan sa araw na ito. Praise the Lord. Atin munang basahin ang aklat ng Heneses. Ang kabanata ay 1, talatay 28. Amen. From the book of Genesis, chapter 1, verse 28. Dito po sa aklat ng Henesis, kabanatay 1, sa talatay 28, ito po ang nakasulat. At sila'y binasbasan ng Diyos, at sa kanila'y sinabi ng Diyos, kayo'y magpaalaanakin, magpakarami, at kalatan ninyo ang lupa, at inyong supilin, at magkaroon kayo ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat, at sa mga ibon sa himpapawid, at sa bawat hayop na gumagalaw sa ibabaw ng lupa. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Atin munang pag-aralan, mga minamahal. Ito ay support doon sa ating pong pinag-aralan ng ating overnight. Amen. Lahat ng dumalo ng overnight, sumigaw ng praise the Lord. Dalo po kayo, mga minamahal, sa mga hindi nakadalo, sapagkat napakahalaga. Amen. Sabi nga parati ng ating beloved ordained preacher sa atin at ating mahal na pastor, parati sinasabi, huwag kang a-absent. Sapagkat ang full nourishment
ng isang tunay na Kristiyano ay hindi puro parating karne, hindi puro parating tinapay. Dapat may mga iba't ibang putahian para hindi tayo talaga ano ba? Sana pare-pareho na lang na lasa. Kaya dapat dadalo ka ng Miyerkules, dadalo ka ng Biyernes, dadalo ka rin ng Linggo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ating pag-aralan, mga pamamagatan ng mga minamahal, yung ating pong pag-aralan ngayon, the spiritual government establishment. Alam po niyo, mga minamahal, bukas ay mid-year election natin. Lahat po muna na nakikinig, sumigaw ng praise the Lord. It is the time, mga minamahal, na muli tayong pipili ng ating po mga leaders sa ating purok, sa ating bayan, siyudad, probinsya, sa distrito, amen? Maging sa ating mga senators and congresspersons. Lahat tayo mga minamalay talagang aabot sa kaya nga mid-year dahil kalahati lang muna. Amen. At yan po mga minamal ay samot-sari, ang ilan hindi nakadalo dahil sa pagkuha ng ayuda. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At because of, meron tayong mga nangyayaring mga issues sa totoo lang, all of us knew that it is important. Pero sa nakikita nating mga issues, and some of our political leaders na kanila pong pinagdadaanan, maraming mga Kristiyano, mga minamal, ay nag-iisip whether really politics is in the plan of God for humanity. Plano ba talaga ng Diyos na mayroong eleksyon, mayroong mga leaders tayo? O baka gawa-gawa lang ito ng kung sino-sino. Amen? Kaya yun mga minamahal, ang ating pong, kung titignan natin, marami pong mga Bible scholars, kung babasahin po natin ang konting litany about election, ang sinasabi nila, ang unang nagkaroon ng dominion ang tao for leadership ay nangyari nung creation. Kaya sagutin ninyo, doon sa Genesis 1:28, God blessed them, and God said unto them, be fruitful, and multiply, and replenish the earth, and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth. Doon daw nagsimula, mga minamahal, na ang tao binigyan ng otoridad para ayusin, pangunahan ang mga tao, whatever yung kung paano gawin ang mga all creations, mga minamahal, doon nagsimula, mga minamahal. Pero kung titingnan natin, mga minamahal, kung reading this one itself, it is understood that leadership establishment or yung tinatawag nating politics is designed to put everything in order. Ginawa yung politics, mga minamahal, para maging maayos lahat. Tulad yan, sa church, meron tayong tinatawag na church policies. These are politics. Amen. Kung sakaling sa barangay, tingnan nyo na lang, mga minamahal, kung wala tayong ordained preacher, kung wala tayong mahal na pastor, tingnan nyo kung gaano tayo kagulo. Walang mga rules. Kaya sinasabi natin, you have to abide with the rules. Para na sa ganun, ma-put into order because our God is a God of order. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang King James Version, as a translation of the Bible, ang sinasabi niya, doesn't explicitly define politics, but rather provides a framework for understanding the relationship between God, authority, and human governance. Ang Biblia daw, wala kang makita doon na word na politics. Pero lahat na mababasa mo sa Biblia, mga minamahal, ay patungo sa relasyon ng Diyos sa mga authorities at sa mga tao. Lahat ng hindi inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pag sinabi, mga minamahal,
na Diyos, mga minamahal, hindi pwede palang nawawala ang patungkol sa Diyos pag pinag-usapan ng politika. Amen. Hindi po pwedeng pinag-uusapan na lang, mga minamahal, ay kung paano sumayaw ng budots at kung ano-anong gagawin natin, mga minamahal, sa kanta-kanta, and nothing about God. Kaya sinasabi dyan, mga minamahal, politics dapat nakikita ang relasyon ng tao, relasyon sa otoridad, at relasyon sa ating pamilya, sa bawat tao. Amen. If part of the plan, maaari tayong magtanong, mga minamahal, kung plano ng Diyos talaga ang politics, why is some leaders or leadership or political system now seems becoming destructive? Nakakatakot na ngayon ang politika, mga minamahal. Di ba ang sinasabi nila, if you run for politics, you must have 3 Gs. Guns, the gold, and the goons. Yun ang sinasabi ng mga tao, mga minamahal. Kapag ikaw tatakbo, dapat meron kang 3 yan. Kung wala ka yan, ay delikado ka. So yung politika, napakagandang plano ng Diyos, mga minamahal, unti-unting nabahiran ng hindi ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon. At yan ang dahilan, mga minamahal, kung titignan natin na ngayon, kung makikita natin, mga minamahal, ang politika, merong makakakuha tayo ng power grabbing, di ba? Nagiging gahaman tayo sa kapangyarihan to gain more personal gain. Amen? Some leaders become corrupt. Ang ilang mga leaders natin nagiging corrupt people. And some, they offer ayuda as temporary bait to get the votes and stay in power. Masama ba ang ayuda? Hindi po masama yan, mga minamahal. Nakakabili nga tayo ng bigas eh. Lahat na nakatanggap ng ayuda, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Huwag kayong mahiya. Pumalakpak din ako, meron din kaming ayuda. Amen? Oh, well, basta, kaya tayo na-aaralin natin ito ngayon para to be wise Christian. Bukas, bubuto ka. Baka inisip mo yung ayuda. Amen? Ano bang kalooban ng Diyos? Ano ba ang instruction ng mahal na Panginoon? Despite meron na tayong narinig ng overnight. Amen? Amen? So, ibig sabihin, mga minamahal, may ito karagdagan na lang natin gagawin ngayon, mga minamahal. Ang sabi niyan, mga minamahal, sa gulo na, kung tutusin, mga minamahal, sa gulo ng mundo ngayon, amen? Oh, ang gulo ng mundo, drugs, talamak ang krimen, madami ang nagugutom, walang trabaho, marami. Plus, kapag ikaw ay nagtrabaho, for example, ng 5 years sa abroad, tapos biglang darating ang bagyo, lindol, yung pinagpaguran mo, guguho, masusunog ang pinagpaguran mo. Di ba? Ang dami-daming problema. At sometimes may baha pa. Sa totoo lang, sa mga taong gustong maglingkod sa tao, sa totoo lang, knowing all these challenges, kung talagang seryoso ka talaga, walang tatakbo na gustong maging leader. Dahil paano mo po problemahin lahat yan? Kaya sa totoo lang, malaki ang dinadalang pasanin ng ating minamahal na presidente. Amen? Ang ating mga leaders, sa totoo lang. Pero why are they there? Kung titignan niyo mga minamahal. Dahil kung titignan niyo mga minamahal, tustusin, sa dami, ayaw mo talaga. Amen? Ang ilan, binubunot pa yung sariling pera para lang sila po, mga minamahal, ay makapaglingkod sa tao. But take note, mga minamahal, huwag tayo maguluhanan sa bagay na yan because that is the system. Nandyan na yan. Bukas, bubuto tayo. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Remember, we have brave people, Filipino people. May mga taong matatapang talaga na bagamat nakikita nilang hirap na kanilang susungin, patuloy pa rin ang nagnanais na sila po'y makapaglingkod sa bayan. Amen. Amen. Sa lahat ng mga kandidato, sa totoo lang, meron talaga diyan na tumatakbo na malinis ang intensyon. Amen? Ang intensyon nila ay para makatulong, maayos ang problema ng bansa, ng lahat ng tao. Sa totoo lang, walang ilan na siguro dyan ang tatakbo talaga para lang sila makagawa ng makajingguhin ng kung ano nung ginagawa nila. But
really, the purpose of every candidate natin ay magbigay ng tulong sa ating kapwa. But take note mga minamahal, minsan sa buhay ng ating mahal na Panginoon, sa ng ating mga mahal na mga kapatid, sa time ng mahal na Panginoon. Dito sa aklat ng Exodus, kindly, Exodus, Kabanatay 18, talatay 21 hanggang 23. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Exodo, Kapitulo 18, ang talata po ay 21 hanggang 23. Ganito po sasabi, bukod dito'y hahanap ka sa buong bayan ng mga taong bihasa, gaya ng matatakutin sa Diyos, na mga taong magpapatotoo na mga napupuot sa kasakiman at siyang mga ilagay mo sa kanila, na mapuno sa mga lilibuhin, magpuno sa mga dadaanin, magpuno sa mga lilimampuin, at magpuno sa mga sampuin. At pahatulan mo sa kanila ang bayan sa buong panahon at mangyari na bawat malaking usap ay dadalhin nila sa iyo. Dadapot bawat bunting usap ay sila ay mga gatulan. Sa ganyan ay magiging magaan sa iyo at magpapasan sa kanilang silang katulong mo. Sa 23, kung gagawin mo ang mga bagay na ito at iutos sa iyong ganyan ng Diyos, ay iyong namang mababata at ang buong bayan namang ito ay uuwing payapa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa English, kung titignan niyo mga minamahal, di ba po rito tayo? Ano mangyari after this election? Ano mangyayari pagkatapos nito? Di ba? Di ba? Ito lang bang kapalit ng aking kinuhang 2,500? Amen? Sabi ng verse 23, ating basahin yung verse 23 muna. Sabi sa verse 23, if thou shalt do this thing, kapag ito daw ang gagawin, sinabihan ng mahal na Panginoon si Moses, if thou shalt do this thing, and God command thee so, then thou shalt be able to endure. Tatagal ka. Amen? And all these people shall also go to their place in peace. Walang gulong mangyayari sa iyong kinaroroonan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So, ibig sabihin, may formula pala mahal na Panginoon when it comes to governance, mga minamahal. Amen? Anong gagawin? Sinasabi ng talata, mga minamahal. Simulan natin sa verse 21. Ang sabi ng verse 21, kindly, dito, moreover, sa verse 21, thou shalt provide out of all the people able men. Ang sabi niya kay Moses, mga minamahal, pumili ka ng mga may kakayahang mga tao. Mamuno. So, ibig sabihin, anong mga physical attributes yan? Amen? Sabihin, alam niya ang dapat gawin. Amen? So, kasi manggagawa ng batas, mahirap naman ko, gawin mo yan na congressman, di marunong tungkol sa batas. Amen? Gawin mong kapitan o mayor, o konsyel na di marunong sa batas. Mahirap yun. Amen? Because they will lead the people. They will develop policies. Kaya ang sabi diyan mga minamahal, choose among the people able men. So, anong gagawin una kaagad-agad ng mga anak ng Diyos? Pipiliin nila, sino ang mga taong may kakayahang mamuno? Sino ang mga taong may kakayahan? Lahat ng dumating at may dalang trompa, nagbigay ng politos, sino ang may talagang kakayahan na gumawa ng batas para sa development patungo sa buhay ng tao? Kapag ang pumunta sa iyo, mga minamahal, ay talagang nandiyan talagang kung walang ginawa kundi magsayaw, talagang pag-isipan mo na. Amen? Nasa inyo na yun. Bibigay ko na sa inyo kung ano sinasabi ng Biblia, mga minamahal. Amen? Ang sabi diyan, dapat choose. Pumili ka. So, ibig sabihin, hoping lahat ng mga nandiyan na kandidato natin mag-able people. Sabi diyan, such as fear God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Dapat daw, unang-una na attribute na kuning makuha natin sa mga mamumuno, mga leaders natin, for us to become, having the spiritual government, is yung leader dapat God-fearing. May takot sa Diyos.
Amen. Paano yan? Nagsisimba rin naman yung aking kandidato. Yung aking kandidato ay talagang may po at saka upo sa dulo. Amen? O sige, walang problema yon. Amen. Pero ang sabi dyan mga minamahal, kung titignan nyo mga minamahal, kapag ang taong nandiyan ay ayaw sa violence, di ba may mga tao talaga, kaya guns, and gold. Kapag nakita mo ang kandidato mo ay mahilig sa patayan, sa kung anumang mga bagay, mga distraction, personalidad ng ibang tao, mga minamahal. Amen? Instead na kapag nagdiskurso ay ang kanyang plataforma, sasabihin niya, ay, mabawang kilikili ng kalaban ko. Ay, mag-isip-isip ka na kapatid. Ang sabi ng Biblia, dapat God-fearing ang ating gagawin. At ang sabi diyan, His platforms includes popularization of God's Word. Mga minamahal, may mga tao, mga minamahal, na talagang gustong magandidato, pero kapag dating sa salita ng Diyos, wala silang panahon. Amen? At ang sabi diyan, acknowledges that all achievement na meron sila ay ito'y galing sa mahal na Panginoon. Meron mga kandidato, ako yan, gumawa, ikaw na lang lahat. Amen? Pati ayuda ng gobyerno, akin na rin yan, binigay ko na rin yan, akin ang gobyerno. Ay pag-isipan nyo na yung mga bagay na yan. Good kung ang taong yan, mga minamahal, isa sa mga nag-akda para gumagawa yung mga ayuda na yan. Good. Ito yung mga magagaling. Pero kapag ayuda ng gobyerno, tapos sasabihin, ay bigay ko yan, pero galing sa gobyerno, dapat pag-isipan mo ng konti. Palakpakan po natin ang ating malabi. Bakit mga minamahal? Aklat ng Kawikaan, kindly. Aklat ng Kawikaan, ang kabanata 9, talata ay 10. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa Kawikaan, ang kabanata po ay 9, at ang talata po ay 10, itong sinasabi, ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan, at ang pagkakilala sa banal ay kaunawaan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sino mga magiging matalinong mga leaders natin? Yung may mga taong may takot sa Diyos. Amen. Pag ikaw ay may takot sa Diyos, ayaw mo ng anumang mga distraction, ayaw mo mga kasakiman, ayaw mo mga bagay na pupuksan ng buhay ng tao, ayaw mo ng anumang gulo, ayaw mo ng anumang mga bagay na makakasira sa bayan mo. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kaya siya nakakahanap ng magandang programa dahil may takot siya sa Diyos. Kaya siya nagagawa ng magandang batas dahil may takot siya sa Diyos. Kaya siya nagiging mapayapa ang buong bayan dahil may takot ang leader sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapag ang leader na paparating sa'yo, sisiga-siga, magdalawang isip ka. Hindi kailangan maging very masyado. Dahil kailangan mo ipakita ang power mo kuminsan. Amen? But not all the time. Makikita nyo talaga kung anong pagkatao ng isang tao. At yan mga minamahal, dapat makita na may takot sa Diyos ang gusto nating iboto sa araw po ng bukas. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. 2 Thessalonians chapter 2, verses 8 up to 10. Kindly. Ikalawang Tesalonica, kabanata 2, talatay 8 hanggang 10. Dito po sa aklat ng ikalawang Tesalonica, sa kabanata po ay 2 sa talatay 8 hanggang 10. Ito po ang nakasulat. At kung magkagayoy, mahahayag ang tampalasan, napapatayin ng Panginoong Hesus ng hininga ng kanyang bibig. At sa pamamagitan ng pagkahayag ng kanyang pagparito ay lilipulin. Siya na ang kanyang pagparito ay ayon sa paggawa ni Satanas, na may buong kapangyarihan at mga tanda at mga kahangahangang kasinungalingan, at may buong daya ng kalikuan sa nangapapahamak, sapagkat hindi nila tinanggap ang pag-ibig sa katotohanan upang sila'y mangaligtas. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nakaunawa niya, sumigaw ng praise the Lord. Darating ang panahon, whether we like it or not, mayroong mananalo na maging ruler na ungodly.
ruler na walang takot sa Diyos. Tatayo diyan. Amen. Sasabihin niya, ititigil na ang pag-aaral ng salita ng Diyos. Sasabihin niya, wala na dapat mga Kristiyano. Sasabihin niya, titigil na niya mga pagpupuri. Amen? Oh, sabi niya, no, kung titigil mo kami naman, whether we like it or not. Kaya ngayon pa lang, magsaya ka na. Ibigay mo ng tutong papuri mo, huwag ka na matulog. Dahil darating ang oras, magkakaroon tagutom sa salita ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kung ngayon, abundant ang salita ng Diyos at tinutulugan mo, bahala ka, madidehydrate ka pag dumating ang oras na yon, wala kang pambala. Amen? Amen? Kaya ngayon mga mas kinainantok ka, sige lang, puri lang. Bakit? Ang mas mahalaga, nararamdaman kong banal na presensya ng Diyos. Mas gusto ko ng langit. May kailangan ipagtrabaho ko ang aking kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag naantok yung katabi mo ngayon, kapatid, kalabitin mo yan. Sister, brother, samantalay na natin to. Marami tayo dito, kumpleto yung pagkain natin ngayon. Huwag mong tutulugan. Dahil time will come, whether we like it or not. Darating ang mamumuno ng walang takot sa Diyos. Amen? And during that time, mga minamahal, pakatandaan po natin mga minamahal, pakatandaan po natin, during that time, we will be needing leaders in the government structure to serve as our voice. Spiritual voice. LGU level, Congress level, Senate level. Kaya nga mga minamahal, sinabi niya, magawa kayo ng pumili ka ng able people. Pero dapat may takot sa Diyos. Bakit inutos ng Diyos yan? Dahil darating ang oras. Pag wala tayong taong walang Kristiyano doon, walang may makapaglaban, sino pag sinabing tigil ang pag-aaral ng salita ng Diyos? Sino magsasabing according to batas, sa may right tayo sa birang sa pag-ating pananampalataya? Sino maglalaban doon? Wala. Kasi hindi itinataas o hindi sinusubukan ng mga Kristiyanong able na pasukin ang leadership. Hindi sinusubukan ng mga Kristiyanong may takot sa Diyos ang level ng legal matters, mga minamahal. Bakit? Kaya nga, pag nakita tayo ng mga kapatiran nating komisyon, ito, tingnan niyo ito, pag-isipan niyo ito, mga minamahal. Pag kakita tayo kapatiran na tumakbo ng kapitan, parang, ano ba yan? Hindi natin alam na kapag nanalo ang isang Kristiyano na kapitan, siya magsasabi dun sa barangay, magsalita tayo patungkol kay Kristo dahil ito ang kalooban ng Diyos. Amen! Hindi natin alam na kapag may nanalo sa ating mga kapatid na congressperson, pag mayroong problema, sasabihin niya, ito ang aking iahakda na dapat ang ating paglilingkod hindi pipigilan dahil ito'y karapatan. Paano? Hindi natin sinusuportahan ang mga Kristiyano. Bakit? Kala natin, maging maisip ang mga Kristiyano. Sabi, Diyos mismo ang nagsabi kay Moses, pumili ka ng mga evil people. Pero dapat may takot sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. Kung may takot sa Diyos, hindi niya kakalimutan ang paglilingkod maski nakapitan na siya. Kung may takot siya sa Diyos, hindi niya kakalimutan na siya mga minamahal, patuloy na magtatapat, mamuhay na may kabanalan, ganapin kalooban ng mahal na Panginoon. Kung may takot siya sa Diyos, patuloy siyang magiging kapatid pa rin natin, kasama natin na ipapalaganap ang salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Tingnan niyo nangyayari mga pag may krusada, dumating na senador o congressman, hindi natin kapatiran, tuwan-tuwa na tayo. Lalo na kapag kapatiran natin yun. Amen? Bakit? Importante na may takot sa Diyos. Amen. Lahat po na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Anong sinasabi ng Kawikaan? Kabanatay 2 o 29, talatay 2. From the book of Proverbs chapter 29, verse 2. Dito po sa Kawikaan, Kabanata 29, at ang talata po ay 2, ito po sinasabi, pagka ang matuwid ay dumadami, ang bayan ay nagagalak. Ngunit pagka ang masama ay nagpupuno,
ang bayan ay nagbubuntong hina. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano sabi sa English? Tingnan niya. When the righteous are in authority. Kung yung mga righteous people, silang mayor, silang kapitan, silang congressman, silang senador, sila yung mga namumuno sa mga LGUs and even government agencies. When righteous people are in the authority, poproblemahin mo pa ba ang korupsyon? Poproblemahin mo pa ba ang mga problema na kung ano-ano mga pinoproblema natin ngayon? Yung programa mga minamahal, nakala natin, ito mga minamahal, hindi pang tuloy-tuloy mga minamahal, poproblema pa ba yun? They are righteous people, God-fearing people. Kung sila'y nandyan mga minamahal, gagawa sila kung anong kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. So tignan niyo yung mga puto natin bukas. When they are righteous people. When righteous people are in authority, the people rejoice. Amen? Amen? Oh, huwag mong bibiru-biruin ang bukas, mga minamahal. Napakahalaga nun. Because it reflects another 3 years of us. Amen? Na kapag hindi nagkamali tayo, mga minamahal, magkakaroon tayo ng problema. Tayo rin ang gumawa. Kaya sinasabi sa atin, mga minamahal, think, mag-isip, bago mo ibuto. Hindi dahil sa maganda siya, hindi dahil sa magaling siyang kumanta, hindi sa madagbigay siya ng ayuda, hindi sa kung anong meron siya, mga minamahal, kung hindi, unang-una, may takot siya sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Balik tayo dun sa talatang binigay mo ng mga minamahal dun sa Exodus chapter 18 verse 21 up to 22. Sabi diyan, mga minamahal, moreover, thou shalt provide out of the people able men such as fear God, men of truth. Dapat daw pala mga minamahal, ang pipiliin natin ay yung nagsasabi ng katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Bakit mga minamahal? Dahil kapag ang nakuha natin o napili natin ay yung mga taong puro kasinungalingan ang sinasabi, mga minamahal, ay tsak mapapahamak tayo. Kindly, Kawikaan 26, talatay 28. Kindly. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Dito pa rin sa Kawikaan ng Kabanata 26 at ang talata 28, ito po sinasabi, ang sinungaling na dila ay nagtatanim sa mga sinaktan niya at ang bibig ng kunwang mapagpuri ay gumagawa ng kapahamakan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sa English, sabi diyan, a lying tongue hated those that are afflicted by it. Yung daw nagsisinungaling, mga minamahal, sasabihin niya, ayaw ko niyan. Pero sa totoo lang, yung ginawa niya kasi, resulta yun ng kanyang pagsisinungaling. Sabi niya, ay, hindi yan ang gusto ko. Ayaw ko niyan. Pero sa totoo lang, yun ang gusto niyang ginawa, mga minamahal. That is the lying tongue. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi niya, and a flattering mouth worketh ruin. Nagiging kapahamakan. Yung mga magagaling magtalumpati, yung mga magagaling matatamis na dila, na kapag sinayawan ka ng 8-8 ay bigay na bigay ka naman. Amen? Ay, ito daw ay nagpapahamak sa tao. Kaya dapat pag-isipan daw, mga minamahal, yung tingnan nyo mga minamahal, yung mga hindi nagsasabi ng katotohanan, yung nagbibigay ng mga ayuda, akap, porpis, tupad, tapos sasabihin sa kanya yung galing na yun. Yung mga kumakaltas ng ayudang dapat natatanggap ng mga tao for whatever reason. Meron narinig tayo, mga minamahal, supposed to be 5,000, 3,000 dapat tanggap mo, natanggap mo lang 1,000 lang. Nasaan na yung 2,000? Mag-isip ka na kapag ganun. Amen? Sasabihin nila, ay hindi kami binigyan, ay na lang ito, ay mag-isip ka na. Dahil yun ang mga taong puro kasinungalingan ang kanilang nais. Yung mga nagkakalat ng fake news
or fake information, mag-isip-isip ka na kapag yun ang mga kausap mo. Yung mga promising the same, pero laging napapako. Mga matatagal na mga kandidato, mga minamahal. Promise ng promise, pero ulit-ulit, yearly, ganun ginagawa dahil hindi pa nasusunod diretso. Amen? Yung mga kilala ka lang pagdating sa election period, pero pagkatapos ay hindi mo na sila makilala o makita, mahagilap sa oras ng iyong pangangailangan. Mag-isip ka na rin sa bagay na yan. Amen? Dahil kapag ganun, ibig sabihin, they are liars. Pero sabi naman na Panginoon, dapat men of truth, men and women of truth, ang pinipiling maging leader sa politika o kung saan mang aspeto yan. Napakahalaga yung katotohanan. Pag sabi ng ating beloved Lord and Preacher ng overnight, yung iyong sinasabi, dapat ginagawa mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Dahil pag sinasabi mo mga minamahal, tapos hindi mo ginagawa, kayo lang gawin nyo ito, pero ako hindi ko gagawin, ay para ka lang batingaw na kumakalingking, sabi ng ating beloved preacher. Those are words na dapat nagmamarka sa isip natin mga minamahal. Amen? Dahil kung ating napag-isipang mainam ang mga bagay na yan, siguradong we are fully guided by the power of God, by the Holy Spirit. Dahil itong ginagawa natin ngayon, binabasa natin, ito ay utos ng ating mahal na Panginoon kay Moses. The third thing na pinaalala doon, mga minamahal, sa talata na ating nabasa sa Exodus 18 verses 21. Sabi diyan, such as fear God, men of truth, and hating covetousness. Pag sinabing covetousness, mga minamahal, yung hating covetousness, ito yung mga tao, mga minamahal, na kung saan ay inaangkin nila yung mga bagay na hindi sa kanila. Yung takam ng takamba sa mga bagay na hindi sa kanila. Kapag ganon daw ang isang taong gustong magpabuto sa pag-iisipan mo na. Because dapat a spiritual government para for us really to achieve that. Ang mga leaders natin, they should hate covetousness. Dapat ibinibigay sa tao ang para sa tao. Maging patas parati. Mayaman, mahirap, dapat ang tingin mo kung ano ang tama, yun ang masusunod. Hindi yung kung sino ang lumalapit sa iyo. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ito naman ngayon. Sa sino mang mananalo, ating mga minamahal na mga kapatid na nakikinig ngayon, dahil ito'y na live sa Facebook, mga minamahal, makikita ito ng ating mga kababayan. Whoever will win, ano ba ang job description ng isang taong mananalo, mga minamahal? Having that position, ang ilan, hindi nila alam eh. Amen? Saka na lang ako mag-isip pag nanalo na ako. Mahirap yun. Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, na ating nabasa, sabi diyan, let them lead ng tigi 1,000, tigi 100, tigi 50, kung sinong kagrupo nilang community, pangunahan nila. Let them rule them. Let them administer them. Anong ibig sabihin yan, mga minamahal? Sa mga problema, dapat nandun ka parati. Anong problema mo, kapatid? Sa mga bagay na mga petty issues natin, kapag mayroong nag-away dahil sa lupa, dapat ready ka na tugunin yan in wisdom given by God. Sa mga taong inutangan at hindi nagbabayad, sila magdidemandaan, nandun ka parati para magpumagitna at kung ano ang tama na dapat gawin. Nakita niyo si Solomon, mga minamahal? Sabi nung isang bata, magina, dahil namatay yung dalawang ina, sabay, namatay yung anak ng isa, pero gusto niyang angkinin, pareho kami, bata, mamatay lahat ito. Sabi niya, ay, akin yan, sabi naman ng dalawa. Nilagay nila kay Solomon, mga minamahal. Oh, sabi ni Solomon, okay, kuha kayo ng itak, hatiin niyo yung bata, yung isa, bigay sa isa, bigay sa isa. Sabi ng totoong nanay, wag! Ibigay nyo na lang sa kanya. Huwag nyo lang patayin yung aking anak. Sabi ng fake na nanay, o sige, para at least patas kami.
Walang gulo. See? Wisdom given by God. Nung sinabi nung nakita ni Solomon, sabi niya, okay, ibigay niyo yung bata doon sa kanyang nanay, yung ayaw yung mamatay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. When you do your judgment in everything, huwag sa pisikal, kundi inaaral mo ang aksyon ng bawat gumagawa. That is God-given wisdom. Ang sabi niya, dapat daw sa mga nananalo, provide rule over these people. Amen? Kung babasahin natin yung talata mga minamalang, sabi diyan sa verse 22, let them judge the people and all at all season. Hindi po pwedeng kapag ikaw ay nasa mood, ay saka ka po pwedeng tumulong sa mga tao. All season. Handa ka ba dyan, kapatid? Amen? Kung ikaw daw gustong tumakbo na maging leader, all the time, dapat ready ka. Hindi po pwedeng, tatamad muna ako, bukas na lang yan. Sa mga bagay na simple sa'yo, maaring buong buhay na nung iyong gustong matulungan. Simple, kami lang. Pag ako, isang national certificate na pirma lang, kapag sinabi kong bukas na lang yan, bawat delay noon, yung nag-a-apply sa abroad, hindi niya magamit yung papel, hindi siya mawalan siya ng trabaho, ikabubuhay na niya yon. Pero sa akin, perma lang yun. Ganoon, mga minamahal. Akala natin simple lang, perma lang naman yun ah. Pero hindi natin alam, sa mga kababayan natin, malaking bagay na yun. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga mga minamahal, it should be all the time. Sabi diyan, let them judge people at all season, and it shall be that every great matter they shall bring unto thee. Anong ibig sabihin yan, mga minamahal? Mayroon tayong tinatawag na mga spiritual leaders. Pero kapag na-develop mo itong mga ito, sabi niya, ang mga minor things silang gagawa. Pero kapag great matter, doon tayo sa spiritual government. Doon tayo sa spiritual man. Doon tayo lalapit tayo doon sa propeta ng Diyos. Lalapit tayo doon sa nakakaalam ng kalooban ng Diyos. So kapag malalaking bagay, isinasangguni yan sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Oh, so time will come. Oh, sinabi dito mo mina, time will come. Huh? Kailangan magkaroon tayo ng nasa top position na nandun parati katabi ang mga spiritual people. Na itong spiritual people na ito na talaga nasa posisyon, kapag bagay na malalaki na, lalapit siya sa banal na gawain ng Diyos. Mahal na Panginoon, ano ang aking gagawin sa problemang ito? Mahal na Panginoon, ayaw kong magkamali. Tulungan mo ako. Mahal na Panginoon, mukhang tama silang dalawa, naguguluhan ako. Bigyan mo ako ng tamang desisyon. Yun daw ang sinasabing babalik sila sa iyo. Kung walang takot sa Diyos at hindi sila man of truth at they avoid covetousness, hindi sila lalapit sa Diyos. Take note, spiritual government, hindi ibig sabihin yung presidente lang ang spiritual, yung kanyang mga kalamay sa baba, hindi. Spiritual government, from top, even sa layer of the bottom, agencies, Congress, judiciary, lahat, executive level man yan, dapat majority dyan, spiritual people. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Dahil kapag isang presidente, for example, o prime minister, ang nasa taas, spiritual man, mahihirapan siya kung di sumusuporta ito nasa baba. Gagawin siya ng maraming issue, may kudeta yan, kung ano problema yan. Pero kapag unti-unti natin, barangay level, konsihal, mayor, congressperson, governor, lahat, inuunti-unti natin hanggang pataas. That is the start of the political, spiritual government. Kaya kapag nakakita na ka ng kapatid na tumatakbo bilang congressman, bilang konsihal, mayor, huwag mong pawalan siya ng, walan siya ng damdamin. I-uplift mo siya, sige lang kuya, brother, sige lang. Bakit?
Dahil kailangan sila sa plano ng Diyos upang magkaroon ng spiritual government. Pumalakpak po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Basahin natin itong talatang ito. Romans chapter 13, verses 1 to 4. Ganito po ang pagkasabi, ang bawat kaluluwa ay pasakop sa matataas na kapangyarihan, sapagkat walang kapangyarihan na hindi mula sa Diyos, at ang kapangyarihang yaoy hinirang ng Diyos. Sa dos, kaya nga't ang sumasalangsang sa kapangyarihan ay sa utos ng Diyos. Masalangsang Amen. at ang nagsisalangsang ay magsisitanggap sa kahatulan sa kanilang sarili. Sa 3, sapagkat ang mga pinuno ay hindi kilabot sa gawang mabuti, kundi sa masama. At ibig mo bagang mawalan ng takot sa may kapangyarihan. Gawin mo ang mabuti at magkakamit ka ng kapurihan sa Kanya. Sa 4, sapagkat siya ay ministro ng Diyos sa ikagagaling mo. Datapuat, kung ginagawa mo ang masama, ay matakot ka sapagkat hindi walang kabuluhan ang pagdadala niya ng tabak, sapagkat siya ay ministro ng Diyos, tagapaghiganti sa ikagagalit at gumagawa ng masama. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Isang gabi nag-isip ako, mahal na Panginoon, yung talatang ito, maski na ba yung leader ay kurap at saka pinapatay na yung mga tao, sige pa rin ba tayo? Di ba? Kasi sinabi dito mga minamahal, dapat subject pa rin tayo. Paano kung sila mga minamahal talaga hindi na sasabihin na tumigil na kayo sa pagsamba? O dahil sa pagano ba, tigil na rin tayo? See the wisdom? Nangyayari ito talatang ito if we have spiritual government. Na ang bawat namumuno dyan, sabi na no leader, sabi dyan, for rulers are not a terror of good works. Yung talagang leader, spiritual leader yan, hindi sila galit dun sa paggawa ng mabuti. Ang mga taong yan, gusto nila kabutihan. Bakit? They're spiritual people. Bago sila magdesisyon, sumasangguni sa mahal na Panginoon, sumasambayan Merkules, Biyernes, Linggo, gumaganap ng kanyang Bible devotion, nagpupuri yan, baski napagtawaran siya ng maraming tao, itinataas niya ang pangalan ng ating mahal na Panginoon. That's why, sabi niya, kung yan ang leader na meron tayo, be subject unto that power. Dahil kailangan makita ang boses ng mga tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mga Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po gumagana ng bagay na yan, darating ang panahon na kapag lahat, if the government structure ay majority yan spiritual. Pag sinasabi kong spiritual, mga minamahal, may takot sa Diyos. Maraming nagsasabing sila'y Kristiyano, pero walang takot sa Diyos. Walang takot gumawa ng kasalanan. Amen? Ang sinasabi kong spiritual, ito yung mga bago gawin ng isang bagay. Mayroong isang bagay sa kanilang damdamin. Discerning spirit na nagsasabi, wag mong gagawin yan, hindi yan kalauban ng iyong Diyos. Amen. Palagpagan po natin ang malakas, mga pinamahal, ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Spiritual leaders are anointed by God. Amen. Sila yung maski na pagtawanan ng maraming tao, hindi nasasaktan. Sila yung mga taong walang takot magsabi ng katotohanan. Sila yung mga taong hindi kinahiya kung ano ang kalooban ng Diyos. Magalit na ang maraming tao, huwag lang magalit ang kaisa-isang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. And when this plan is into place, ito yung pagkatandaan po natin, mga minamahal. Kapag nangyari na ito, mga minamahal, anong sinabi ng ikalawang kronika, Kabanatay 7, talatay 14, huling talata. Kindly, beloved instrumentalists, please.
Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng ikalawang kronika, Kapitulo 7, talata po ay 14, ganito po sinasabi, kung ang aking bayan na tinawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at dumalangin at hanapin ang aking muka at talikuran ang kanilang masamang mga lakad, aking ang didinggin sa langit at ipapatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupay. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Oh, sabi niyan, if my people, lahat ng anak ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. If my people, not only us, but all those people, claiming to be sons and daughters of God, amen? If my people, which are called by my name, shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sins and will heal their land. Hindi gagawin yan, mga minamahal, kung walang spiritual government. Hindi mangyayari yan kung even the barangay level ay walang takot sa Diyos ang namumuno. Kung ang Congress level, senatorial level, ay walang takot sa Diyos ang mga napili nating mga leaders. Kapag nangyari daw yun, mga minamahal, na nagkaroon tayo ng takot sa Diyos, ipinalaganap ang salita ng mahal na Panginoon. At nagkaroon tayo ng wisdom para ganapin ang kaloob ng mahal na Panginoon. Hindi dahil sa ayuda, hindi sa kung anong mayroon siyang masasabi nating yung pamangking ko, yung kamag-anak ko kasi yan. Amen. Ang pinag-usapan dito ay buhay ng mga Pilipino. Hindi lang Pilipino per se, kundi buhay ng mga Kristiyano. Isipin nyo na lang, kapag ang tumayo diyan, ay magsabi silang lahat, alisin ang pangangaral ng salita ng Diyos. Sino ang tatayo para ipaglaban ang karapatan ng mga Kristiyano? That question, iiwanan ko sa inyo. Bukas, pag-isipin nyo mainam. Number 1, God-fearing. Second, truth. Dapat, katotohanan. And the third, hates covetousness. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Dati akong makasalanan. Dati akong puno ng kasamaan. Naging alipin ng sanlibutan. Naloob sa kalayawan, ngunit ako'y lumapit sa iyo. Isinuko ang lahat ng kasalanan ko upang ang buhay ko baguhin mo at mapatawad mga sala ko sa Kalbaryo. Inubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo ang iyong buhay ay ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo dahil ako inibig mo. Ngunit ako'y lumasalanan. Dati ako puno ng kasama. Praise the Lord. Naging alipin na
sanlibutan nalulung sa kalayawan. Ngunit ako, hallelujah, lumapit sa iyo. Isinuko ang lahat ng kasalanan ko upang ang buhay ko baguhin mo. Hallelujah, hallelujah. At mapatawad mga sala ko sa Kalbaryo. Inubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, aking Diyos, kay puting ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako inibig mo. Sa Kalbaryo tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo. Dahil ako'y inibig mo. Amen. Remember this, my beloved brethren. Maring bukas akala natin simple lang na pagbubuto yan. Amen. But lahat ng bagay na nangyayari sa ating buhay nasa plano ng mahal na Panginoon. Ang kailangan lang natin, mga minamahal, makinig sa kanyang pangungusap. For us to be part of that eternal plan of God, matuto tayong submissive sa mahal na Panginoon, sa kanyang banal na kalooban. Hindi namin alam kung sino napupusuan ninyo, mga kandidato. Pero kapag nagkamali tayo, mga minamahal, simple lang na katanungan. Sino ang tatayo kapag sinabing itigil na ang pangangaral ng salita ng Diyos? Kung wala tayong mga people, spiritual people of God, na nakaangkla doon sa mga posisyon na yan, mawawala tayong parang bula. Sa mubas, maaring dadaan sa grabing kabigatian. But the plan of God must prevail. Ang kailangan lang ng kanyang mga anak, magkaroon tayo ng unity. Magkaroon tayo ng iisang nais. At iyan ay para maganap ang kalooban ng mahal na Panginoon. Tayo natin tumalangin sa Diyos. Heavenly Father, we ask for your wisdom. Sidlan mo ng kaalaman ang aming mga minamahal kapatid nationwide para maganap nila ang banal na kalooban na yung nais para sa bawat isa sa amin. Alam namin walang bagay na nangyayari na hindi mo kalooban. Kailangan lang naming maging subjective sa iyong banal na kalooban. And then, doon namin makikita ang iyong pagkalinga sa iyong bayan. Kabagan mong bawat sama na Panginoon. Turuan mo kami gumanap ng tama para ating gawin ang iyong banal na kalooban at utos. Sa pangalan ni Jesus, itong aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord.
Sa ating po mga minamahal na mga bisita, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay pananampalataya. Kinakailangan manampalataya ka sa iisang Diyos. Walang ibang kanyang pangalan ay Jesus. Siya nagtuturo sa atin kung paano maging matalino sa bawat desisyon natin sa ating buhay. Pangalawa ay pagsisisi. Kinakailangan magsisi lahat. Alam na tayo nagkakasala, araw-araw, minuto-minuto. Kaya dapat humingi tayong kapatawaran, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Ang Diyos ay Diyos na mapagpatawad. Banayad siya sa paggagaling. Ngunit grabing kanyang pagmamahal sa bawat sa atin. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38, ang sabi niya, makapagbautis ko sa pangalan ni Jesus. Tanggapin niyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Mapatawad ang iyong mga kasalanan. Nakita niyo maraming gumagaling. Cancer, leukemia, mga incurable diseases and sicknesses. Dahil kapag natanggap natin ang kapangyarihan ng Diyos, nakakalaya ang may sakit, gumagaling, ang masamang pag-ugali, masamang tao, nagbabagong kanilang buhay. Bakit? Si Jesus na naghahari sa ating buhay. Ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Mananahan siya sa iyo. Sa iyong pagpapatuloy na mararamdaman mo yan sa iyong buhay. Continuously desire for the Holy Spirit to come upon your heart. Huwag kang tumigil. Huwag kang mapagod. Dahil yan ang selyo natin sa ating kaligtasan. Tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Itaas niyo ang inyong mga kamay. Pikitan niyo mga mata. Sama kayo naroon sa ating mga minamahal kababayan na nanonood sa video na tumalo. Sinasabi namin sa inyo, mahal na mahal kayo ng ating mahal na Panginoon. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Binigyan mo ako ng rason kung paano ko pipiliin ang mga taong gagamitin mo para matupad ang iyong banal na kalooban. Tulungan mo akong parating maging masunurin sa iyong banal na kalooban. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakasala mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal, dakilang Diyos sa buong banal sa iyong pangalan, pinakamalapis na ito yung mga anak, tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon, naman dahil ang kanyang paglapit, sagutin mo, tugunin mo sa mga kaparaanan, walang bagay na nalilingid sa iyo, walang bagay na mahirap sa iyo. Ano man kanilang nagawa, mahal na Panginoon, dinilim sa pandalangin na aming ginagat, may naman sa Will Estrada, amen. Ay po mga minaman na mga manggagawa. Patawarin mo po sila, mahal na Panginoon, sa kanilang mga pagkasala. Nawa, hindi una tulito ng kanilang paglilingkod, simula pa lamang nawa ito, mahal na Panginoon. Isulat ang kanilang mga pangalan sa lahat ng buhay, 10 na kanilang mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kung tayo po may mga personal na pangangailangan, mga panalangin, tayo natin dumalangin sa Diyos. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay na sa ating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa mabanda sa iyong pangalan na ang pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ayon sa salita, kapag aming maramdaman sa ating Espiritu, maghanap yung kalooban. Kami may kapayanan palayasin lahat ang gawa ng kaaway. Sa oras na ito, sa pandalangin namin ginagamit na malabang sa Will Estrada Almeida. Ay po maminaman na mga gagawa. Sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyo makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, upo, gawa ng kaaway. Makaramdaman incurable. I command you, cast out in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Pagkababay sa iglesia, mga palalamig, palulupaypay. I command you, cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Cast out in Jesus' mighty name. Be healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo lahat ay tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Huwag po tayo mga minamahal magbibiro. Amen. At ang kinin natin ay yung ating maidinanlangin, atin ang natanggap na. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas ating mahal na Panginoon. Let us shout 3 times.
Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Amen and amen. Praise the Lord. At dyan na po natatapos ang ating pong pagkakasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo po na po sa ating pong mga announcement. Darito ating mga